Samantala, Idol, mangingisda naman ang benepisyaryo ng 20 pesos na bigas din sa Pangasinan. Target pang Palawigin. Para sa detalye, kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Mas maraming mangingisda at manggagawa sa sektor ng agrikultura na kabilang sa vulnerable sector ang target na mapabilang sa mga unang benepisyaryo na makakabili ng 20 pesos na bigas. Nagsimula ng makabili sa murang halaga ang ilang mangingisda sa Swal na nakaubos sa inilaan na 100 sako ng bigas mula sa National Food Authority. Ang paglulunsad ng programa sa Swal ay simula pa lamang umano ng mas pinalawig na pamamahagi sa sektor na inasahang dadalhin din sa iba pang lalawigan sa Ilocos Region na may pinakamaraming mangingisda ayon sa tanggapan. Tulad ng umiiral na patakaran ng programa, tig 10 kilo lamang ang mabibili ng kada benepisyaryo. Matatandaan na unti-unting binubuksan sa iba pang sektor ang prioridad na unang makabili ng murang bigas kumpara sa presyo sa merkado mula sa mga minimum wage earners, solo parents, senior citizens at maging sa mga magsasaka. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.